Yo, what's up mga kabunting? At welcome back to my channel mga kabunting. At dito nga pala ako ngayon sa bayan at pupuntahan ko muna sa post office kasi baka naka-stock na lang din yung Google PIN. At tara, yan yung post office namin mga kabunting. At tara, samahan ako. Tara, let's go. May po, hihilingan ko lang po kung may naka-stock yung Google PIN po. Google PIN sa YouTube po. May po. Anong barangay? Barangay? Kalagbangan ba? Janelle Comprada. Ayun. Yan lang ba? Okay na to dyan. Wala tong dahil. Salamat po. Mga kabunting, nakuha ko na yung Google PIN natin. Makakapag-shout na tayo sa YouTube. Yay! Sobrang saya ko ngayon mga kabunting at may pinaghalong masaya at lungkot. At tara, mamaya na lang yan guys. Ituro ko sa inyo kung paano makuha yan. Sabi ko muna at meron pa akong lalakarin na pupunta tayo ng PNP. At pupunta muna tayo sa PNP para kumuha ng traffic pass dahil pupunta ako na Daet sa bukas dahil magtatayo kami ng sariling barbershop. Jen, at tara, samahan mo ko. Let's go. A few moments later. Jen nga mga kagunting nakakuha ng traffic pass. At pauwi na tayo dahil uulan na. Uulan na dahil nakadilim na yung next day. A few moments later. Andito tayo sa rapid station at magantay na lang ng 15 minutes. A few moments later. Yun na nga, nakakuha na ako ng rapid test result at magantay na lang tayo ng biyaheng Daet. Alas 4 pa. Diretso.
1 hour later. So yan mga kagunting, kakarating ko lang dito sa barangay ng Brabot dito sa Daet. So nakakalungkot nga lang mga kagunting. Nakala ko kailangan ng pagka meron ako ng mga documents, yung mga requirement at hindi na kailangan ng quarantine. Yan, pagdating dito sa Daet, biglang humina ko. Yung feeling ko parang may tutulungan ko sa kulungan ng... Paano masabi? Ayan, alam mo yan. So, pero ang hirap. Says talaga. Kailangan ko sayang talaga ng oras kasi plano ko magtatayo kami ng barbershop dito sa Daet. So yun, says talaga kahit anong gagawin mo, anong sabihin mo sa yun sa terminal, sa binabaan ko ay wala ka talaga magagawa. Kahit magtatrabaho ko lang dito sa Daet, pag lumagpas ka ng 5 days ay pa-quarantine ka talaga ng 14 days. So yun, para magtagal ka dito. Pero kasi may limit daw sila dito. Pag pwede ka pumunta dito ng Daet, kailangan sa loob ng 5 araw di ka na kailangan i-quarantine kasi maglalabas ka naman ng Cam Norte. Kaya yun ang pwede, yun daw yung walang quarantine. Siyan at sana, di ko alam yung pwedeng na ipo-quarantine ako ng 14 days. Kaya yun ang message. Kaya andito ako ngayon. Ipakita ko yung room ng quarantine. Tara, let's go. The next day. A few moments later. Alam mahulog! Alam mahulog! Baka magbalik sa dala. Baba mo na ako. Wala pa ako yung kasino. One week later. Video ka rin yan? Video. Sabihin mo palaya namin.
no? Tago. Ito. Ayan yung aming palayan. Mga kabarber. Ang lawak ng aming palayan. Oh, may nanlilimos. May sirena. Nagpakupo. Ano yun? Ay, nagsamotan yun. Oh. Saan galing yan? Saan ba ang palengke dito? Ayan. Ayan, palengke na yan. Ayan, sa dulo na yan. Ito yung nasiminto. Yung gumagawa dyan, o. Ito na, o. Yo, yo, yo. Dito tumama nakakadaan. Dito yan? Ayok. Ayok ka. Lawak ng palaya namin. Ganda ng panahon, no? Picturean Ang mo to. linis ng langit. Picturean mo to. Maganda yan. Ang profile. So, siya na. Ano? Balik na tayo? Tingin lang siya. Ayo. Balik na ba tayo? Ayan, mga kasama ko mga bata. Dahil wala lang kami nagawa. Mga walang jawa! Naglalakad-lakad lang kami dito sa Ay, walang jawa! Ay, boring na yan. Pinanakan. naglalakad-lakad lang kami dito sa palayan. Andito nga pala kami sa Daet, Camarines Norte at kakatapos lang namin mag home quarantine. So yun, papakita namin ang aming lugar. Yeah. Loko! Ikwa pa o! Nakasingit! Ayo. Ano ba yan? Kanino yan? O, kanino to? Kanino ito? Sino nagtabol dito? Tay. Ay, tumbling ka. Ay! Karata. Ay! Yun mga kabarber.
Sarado lang namin ng barbershop ng oras na alas 8 na. So yun, paano na hanggang dito na lang at stay tuned and God bless po sa ating lahat. Thank you. Stay tuned.